Let's do fast talk. Okay. Dating committed. Siguro, Tito Boy, dating na lang. Kasi, pag committed po, parang nasasanay na po ako na yung daming nagko-commit, tapos mapupunta lang sa wala. Parang, in short, pinaasa lang ako. Which means that, okay. Oo, hindi. Pa-fall ka ba? Ako po, Tito Boy. Hindi po. Kasi, alam mo yung feeling na napupull ka, tapos walang sumasayaw sa'yo. Hindi po ako ganun, Tito Boy. Hindi po ako ganun lalaki. Oo, hindi. Mas nauuna ka ba mag-fall? Oo, Tito Boy. Yung tipong sinasabihan ka lang na ang pogi mo, napupul na kaagad ako nun, Kuya Boy. Yung tipong sasabihan ka lang na mag-ingat ka, tapos biglang di na magpaparamdam. Pinapapul ka lang, pinapaasa ka lang, tapos wala lang pala lahat. Huling beses na nag-fall ka? Hindi ko na maalala, Tito Boy. Kasi ang daming beses ko nang na-full. Tapos, walang sumalo. Alam mo yung feeling, Tito Boy, na palagi ka lang pinapa-full. Tapos, ni minsan, walang sumalo. Gaano katagal ang last relationship mo? Saglit lang, Tito Boy. Yung tipong parang sinagot ka lang, Tito Boy. Kasi parang naawa lang siya sa'yo. Tapos, malalaman mo, Tito Boy, na may bago nang pinalit sa'yo. Sakit nun, Tito Boy. Sakit nun. Malambot, malutong. Malambot na lang, Tito Boy. Ganun yung puso ko eh. Pati pagmamahal ko, malambot. Kaso pinapatikas ng iba. Kasi sinasaktan na lang pala. Baka talaga. Okay, go. Okay. Biglaan o pinagplanuhan? Siguro, Tito Boy, pinagplanuhan na lang. Kasi sanay na akong binibigla. Yung tipong malalaman mo na lang na makikipag-break siya. Kasi may bago na. Sakit nun, Tito Boy. Sakit. Ikaw ang sumagot. Ano yan, Tito Boy? Hold on or move on? Siguro, Tito Boy, move on na lang. Kasi takot na ako na mag-hold on sa isang relasyon. Tapos parang ikaw lang yung kumakaapit. Tapos siya di marunong na ipaglaban ka. Baka talaga. Okay, go. Okay. Puso, isip. Siguro, Tito Boy, isip na lang. Kasi nung pinairal ko yung puso ko, Tito Boy, kita nga ako nung Tito Boy. Sakit. Kaya siguro, Tito Boy, pipiliin ko na lang isip. Yes or no? Do you believe in third chances? Siyempre, Tito Boy, yes. Sino ba namang hindi gusto ng third chances? Yung tipong gigising ka na may yayakap sa'yo. Yung feeling, Tito Boy, na may magsasabi sa'yo, kumain ka na. Yung pagising mo, hindi ka na lulukuin. Yung umaasa ka pa rin, Tito Boy, na kahit nasasaktan ka na palagi, babalik pa rin na. Gusto ko yung Tito Boy. Lahat naman sigurong tao, Tito Boy, di ba? Gusto ng third chances. Kahit na nagiging tanga tayo, basta maging masaya lang tayo sa taong mahal natin. Thank you very much. I love it too.